his book. And Senator Bongo, among others, lawmakers have announced they will definitely conduct an investigation into this pre-games mess, and this will take place after the SEA Games. And being one of the president of the NSA, di ba, kickboxing, mai-inhibit ka na. Hindi naman. Sa akin, gusto ko rin yun eh. Kasi investigation din. Ang theory ko dyan, dapat yung mga lapses nung simula, kalimutan mo natin yan, utak na naman natin ulit. Dapat kasi lahat ng NSA, kanya-kanya ng kilos. Kanya-kanya ng kilos. Huwag iasa doon sa POC o PSC. POC, PSC, kanya-kanya ng kilos. Modesty aside, itong team ko, pinagja-jogging ko na lang dito sa Cultural Center of the Philippines every day. Kahapon, nung bumagyo, dinala namin sa YMCA Manila. So, kanya-kanya kilos, hindi mo nahintayin yung hindi mo nahintayin yung tulong ng iba. So, kung gano'n ang ginawa, tapos maaga ngayon, tumutulong na ang DOT, si Berna. So, talagang wala na makaber yan. And we hope at the end of the games, mas maganda yung rating ng ating bansa. In fact, ini-invite na ata tayo mag-host ng 2030 Asian Games. Asian Games? Bigger yun. Kasama na doon ang Middle East, kasama doon ang China, kasama ang Japan. Mas malaking yun, trabaho sa 2030. And your assessment of FISCO Chairman Speaker Alan Peter Cayetano? Ginagawa naman yan. Nagkasakit na ata eh. Ginagawa naman niya ang trabaho niya. Mahirap talaga yun. Mahirap talaga yung 56 events. Mahirap yun. Ako nga, one event lang eh. Sakit na rin sa ulo. I remember meron yata initiative sa House of Create Department of Sports. Kasi tinanggal yun sa DEX na ito, iba pinag-iwalay-iwalay. I mean, tinanggal lang. Natagtala lang, DepEd, Chet. Galing din mag-segue ni tama yun. Nawawala ngayon sa sports. Hindi natin pero sa House meron na, Department of Sports. Kayo sa Senate meron ba? Para wala tayo. Sa House, nabasa ko yun. What do you think? Will you experience that kind of thrill? Sana yung sports can be... Meron din ang presidente sa SONA. Yung Philippine Sports Academy. yan. Ano ba yun? Meron na yun. Filed na yun. Yun yung pagkagamitan ng New Clark City after the games. Academy, high school. At to develop grassroots, Yeah, so there's no need for that department of sports. Tingnan natin. Kasi si sports, merong basic sports under ng DepEd. Yes. Si Department of Tourism,